Nasa kala, Jibeh! Jibeh TV! Jibeh TV! Ano na? San ka na? JB. Yo, Jibeh, nasa ka na? San ka na, Jay? San ka na, Jay? San ka na? Jibeh, ano na? Jibeh, ano na? Asan ka na? Hello, Jibeh. San ka na? Pati yung alaga ko, hinahanap ka na, oh. Hoy, Jibeh, asan ka na? Jibeh, ano na? Asan ka na? Jibeh, ano na? Nasaan ka na? O, Jibeh, asan ka na? Jay, Jibeh TV, nasaan ka na, bro? Alam ko nasa Pilipinas ka na, pero hindi ka napaparamdam. Huling kita ko sa'yo sa Facebook, ang kapal ng balbas mo. Nasaan ka na ba? Ha? Jibeh, ano na? Nasaan ka na? Hello, Jibeh. Saan ka na? Jibeh, saan ka na? Uy, bay! Kadayawan ka ron, di ba? Oo, bakit na? Saan na ka to si Jibeh? Hilig na itong mga anana, mga festival-festival. Wala buyo. Kabalo. Uy! Jibeh! Ana ka! Uy, Jibeh! Nasaan ka na ba? Nandito ka ba sa ref? Hello? JB, saan ka na? Ito na, chill. Salamat kayo, mahal ko kayo eh. What's wrong with you? What's up sa inyo mga Jaysters? Ito po si Jube, ang inyong Seaman na vlogger para sa panibagong video after a long period of time, mga Jaysters. What's up? So, kamusta kayo? Matagal na akong din nakapag-upload ng video dahil umalis ako, sumakay ng barko, kailangan din magtrabaho. Napabayaan ko na yung vlog though. May mga pictures, may mga videos naman ako na may share para sa inyo. But for now, we have a new topic after a long period of time. So, ang topic natin ngayon ay how do seafarers entertain themselves? Siyempre, kasi alam natin napaka-stressful talaga sa barko. It's unlike sa lupa na once you're finished with work, pagka-prangko ng 5 o'clock, you can go out sa Glorieta, you can go out sa Mega Mall, sa SM, kung saan mang food trip na meron. But unlike sa ship, pagkatapos mo sa work, balik cabin. If you want to go outside, puro dagat, puerto, busy sa work, ganyan. So here are the things that nakakapag-entertain sa amin and what we do to keep us entertained on board. What's up? Number 1. Gadgets. Siyempre, alam na natin na ang era ngayon is very modern na, very high-tech na. Siyempre, kailangan din natin mag-level up. Ito yung mga gadgets na smartphone, laptop, or kung ano mang gadgets yan. Bakit smartphone? Kasi, una, ito yung primary means of communication natin, lalo sa mga barko na may internet on board. Kahit gano'n ka-cheap ng cellphone mo, any brand, any smartphone, kahit gano'n ka-mura, basta makakakonect sa wifi. Bakit? May mga barko na may internet sa barko. May mga barko din na wala. Pero once na nasa puerto ka, bibili ka ng SIM card na may mobile data. So, makakapag-Facebook ka, makakapag-YouTube ka, makakanood ka ng K-drama. Kala mo, ano no? So, once na may cellphone ka, na smartphone, na connect sa internet, yun. You can do anything you want. Sa amin nga eh, kapag tapos ng work, pagkatapos ng kain, sa mga walang internet sa barko, yan sila. After kumain, tatambay sa TV room. Kaming may mga internet sa barko, pagkatapos kain, kuha ng cellphone, dot-dot na pabalik sa kabina. One of the easiest and the most modern, one of the most comfortable way to communicate with your family, with your friends, kasi smartphone, lahat pwede mong magawa. Next, laptop. Sa laptop kasi marami ka rin pwedeng magawa na hindi mo magagawa sa smartphone mo. Games. Yung games na talagang may entertain ka, yung mga paglaro ka ng Counter-Strike, makapag-Dota ka pa nga minsan eh. And makakanood ka ng movies, makakapag-aral ka, lalo yung mga kadete, lalo yung may mga nire-review, kung ano mang nire-review nyo. Ano pa ba? Yung ibang gadgets, mga portable na playing console na yan. What's up? Ito yung pinaka-importante sa lahat. Para sa akin ha, hard drive. Yes, hard drive. Bakit? Dito mo lahat pwede i-store, lahat ng movies, lahat ng games, lahat ng TV series, lahat ng files, lahat ng pictures, lahat ng entertainment na pwede mong ilagay. I-pair mo sa laptop, ikabit mo lang, makakanood ka ng mga One More Chance, A Second Chance. Yung mga fan ni John Lloyd dyan, fan ni Bea. Yung mahilig dun eh. Yung mahilig dun eh. Yung mahilig dun eh. Baka merong bagong darating na mas okay. Wala, mas mamahalin tayo. Yung taon, hindi tayo sasaktan at paasahin. Yung mahilig dun eh. What's up? Iyan yung pinaka-common na ginagawa ng mga seaman sa barko. Ang manood ng movies. Kasi wala namang sinehan sa barko. Yung TV doon, wala namang signal. Wala namang masasagap na channel. So, sasalpak mo lang yung hard drive mo na may movies. Tiyana, pwede na. Although, I do not condone piracy, but just for the sake of this conversation, just for the sake of this vlog, yun talaga yung isa sa major na nagbibigay ng entertainment sa aming mga seaman. Ganito nga yan usually kapag may bagong sampa. Although, syempre, hindi mo makakilala. Though, after a few days, magtatanong yung mga old crew sa mga bagong sampa. Meg, meron bang movies dyan? Anong movies mo? Anong bago? Pwede pa kopya. It's a common occurrence sa barko na talagang magtatanong ng bagong movies, bagong TV series kasi yun lang talaga. Although sa barko, all of the company do not condone piracy kasi bawal talaga yan. We have on board DVDs, legit DVDs talaga na sinasalang. Then pag may hard drive ka kasi, pwede kang manood ng Di ko nga alam yun eh. Di ako nanonood nun. Good boy ako from heaven. Di ko alam yun. Pero sa totoo lang mga Jaysters eh, kailangan nyo din yan eh. Lalo sa mga single. Tulad ko. What's up? Next! Recreation room. Anong ibig sabihin ng recreation room? Sa recreation room kasi naandun lahat ng mga pampalipas oras ng mga seaman like table tennis. It's me versus captain right now. Nanonood ka ng movies, may fastball doon, may mga PS4, Xbox. Ako usually, kapag walang internet, doon ako tumatambay sa recreation room kasi doon nagagather lahat ng seaman kapag walang magawa talaga sa kabina eh. Talagang manonood ng movies, magkakaraoke, isa rin pala yung karaoke doon. Minsan kasi ang recreation room parang nagiging smoke room na rin yan sa ibang barko. Tulad sa amin, nung huling barko ko, itong sinakyan ko lang was a smoke room and a recreation room. Habang nagkakaraoke, pwede kayong magkain doon, pwede kayong uminom ng alcohol na zero alcohol. Kasi bawal sa amin ang alcohol. Zero alcohol policy kami. So, at least somehow we can enjoy ourselves after ng work. Next, ang tinatawag na, yan, swerte yung may mga alcohol sa barko, nakakapagwalwal. Amin kasi zero alcohol policy. So, gaya ng sabi ko kanina, kung may beer man sa barko namin, yun yung mga tinatawag na non-alcoholic beers, yung Beck's. Yan, usual yung Beck's sa amin eh. Kasi, lalo sa mga tanker, napaka-strict na yan. Kasi, you're carrying a vital cargo, very flammable, very toxic minsan. Kaya, as much as possible, company wants all of the crew to be sober always. Hindi yung magduduty ng lasing para the quality of work is still there. What's up? Then next, one of my personal favorite. Kung sa akin lang naman, how I keep myself entertained or siguro sa ibang tao, tumatambay sa bridge. Isa yan sa pinaka masarap na feeling. Parang nasa Baguio. sa Baguio na papahangin ka lang, nagpapa-unwind, lalo pag yung sunset na. Ang ganda ng view. Papakitaan ko kayo ng video clip kung saan ano yung makita yung view sa bridge to every sunset. Na-experience ko ngayon after ko ng duty. Habit ko talagang tumambay sa bridge, lalo kapag kaibigan ko yung third officer na naka-duty. Nasa France kami noon, ang kurahe. Pag-akyat ko ng bridge, 10 o'clock in the evening, guys. Sobrang liwanag, sobrang ganda ng view. Diba? Napaka-refreshing, napaka-relaxing ng view. Lalo kung beach bum ka, lalo yung kung mahilig ka mag-beach. Yung tunog ng alon sa barko, yung tunog ng hangin na umaano sa mukha mo. What's up? And last but not the least, some final words about sa entertainment na yan. No matter what, mingle. Makipag-mingle ka sa barko dahil, ito masabi ko napakasarap magtrabaho kapag kasundo mo lahat ng crew. Kasundo in a way na nabuo sa pagmimingle mo, sa pakikipagsalamuha mo, pakikipag-entertain mo sa kapwa-tao mo, kapwa-crew. Kasi kayo-kayo na lang for 6 months, for 9 months, kayo-kayo na lang Lalo after work, kung wala namang importante sa Facebook, baba muna, makapag-mingle ka, lalo kapag may karaoke na. Suki ako ng karaoke, Meg. Gusto ng sample? Have you ever seen the rain? It's only words, the words are all I have. It sounds like you're broken heart, but she's crying while she's saying this. Oh, so, yun, kita nyo, diba? Suki ako sa karaoke doon. Suki ako sa recreation. Kasi minsan, kahit may internet, nakakaboryo din sa kabina kapag wala kang magawa. So yun lang. Lagi nyo isipin, no man is an island. So, dito na nagtatapos ang ating Series 9 after many months. Diba, ang tagal ko hindi nag-vlog. Sobrang busy kasi. Talagang hindi ko na napagtulan ng pansin. Siyempre, kailangan ng mga tupagin mo yung vlogs mo. Kung may mga hawak kang makinarya na every, nag-a-alarma na lang. So, ayun, pasensyahan nyo na. Tao lang po. Pero nga pala, good news sa lahat ng mga sumusuporta sa channel na to. Sa lahat-lahat, ever since day 1. 1,000 subscribers na po tayo, mga Jaysters. Maraming salamat sa inyo sa pagsuporta. Kahit wala akong upload ng ilang buwan, the views are still climbing, the subscribers are still climbing. So maraming salamat. I really appreciate that support galing sa inyo, and sana supportahan niyo pa rin ako hanggang sa maging 1 million subscribers tayo after 300 million years. Buhay pa ako nun, guys. Shoutout sa lahat mga friends ko. So mga friends ko na nag-send ng video na paghahanap sa akin, I really appreciate that. Maraming salamat sa loner squad, sa tropa ko, high school friends, Justin, Allen, Red, Arthur, Aleli, Baji, Ding, Tilly, lahat. Chicken Feet Gang, mga tropa ko dyan, mga kasama ko sa barko na nanonood, mga students ng Malayan Colleges Laguna na recently may nagpa-picture sa akin. Famous, guys, hindi ko ina-expect yun. Pumunta lang ako para magbayad ng tuition ng kapatid ko, tapos may nag-approach sa akin. Idol! Sabi ko, oh, tol, sabi ko. Hindi ko talaga kilala, tapos nanonood pa kami ng vlogs nyo, sabi ko, puta. Hindi ko na-expect. Tapos, pwede po ba magpa-picture? Inspire ako sa mga vlogs niya. Pero, maraming salamat dun sa dalawang MARI students ng Malayan College Laguna. Nakalimutan ko yung pangalan nyo. Pero, I hope na mapanood nyo tong video and share nyo lang para mas mapakalat natin yung small inspirations na naibabahagi ko. So, yun. Maraming salamat sa panonood. Don't forget to like, comment, share, and subscribe on this channel, this video. Duh! So, thank you, guys. Maraming salamat sa panonood. Jibeh signing out. Peace! Till the next video. See you in series number 3.